ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit-6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DCXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Tunay na tunay, Promdi. Mula sa DCXL 558 Studio, narito ang programang Basta, Promdi, Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta, Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred Delos Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo-telebisyon, sa Drilon. Basta, Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Magandang Miyerkules ng hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Kami po ang inyong mga tagahatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Sa mga kababayan nating Kapampangan, mayap agat na napun po. Sa ngalan ni Congressman Alfred de los Santos na nasa Bicol pa rin, ako ang inyong kakampi, Ses Orenia Drilon. Napapakinggan na rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol, at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radio rin tayo sa Ilocos at sa DXRD naman sa Davao. Napapakinggan at napapanood din tayo sa Albay, sa radyo at TV Veritas simulcast po yan. Gayon din sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Ayan, ako. Sa lahat na ng sulok ng Pilipinas, tayo ay napapakinggan. Silipin muna natin ang mga balita sa mga probinsya sa pamamagitan ng ating mga loading reporter. Promdi, Patrol! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Unahin natin ang Masbate. Police Senior Master Sergeant at Barangay Intelligence Network tinambangan ng rebeldeng grupo. Senior Master Sergeant Critical. Narito ang ulat ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Di makapaniwala ang tanggapan ng Philippine National Police Masbate City at ng Masbate Police Provincial Command na tambangan sa Barangay B, Titong, Lungsod ng Masbate. Itong si Police Staff Sergeant Ray R. Andaya. Nakatalaga ito sa Masbate PNP. Backray ng isang BIN na kinilalang si Wilmore Manalo ng Barangay Bantike, Masbate City. Ang mga suspect ay mga armado na mga high-powered na baril na mga communist terrorist group. Sa inisyal na ulat, binabagtas ng naturang biktimang pulis ang kanaturang kahabaan ng naturang barangay nang bigla itong paulanan ng bala. Kagad naman itong nakapag-maneuver at tumuloy-tuloy ito sa pag-abutan at sa ngayon ay nasa critical na kondisyon ang kalagayan ni Police Staff Sergeant Andaya. Tuloy naman ngayon ang pagkikipag-ugnayan at pagtugis ng PNP at Philippine Army sa Communist Terrorist Group. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Salamat, Leo. Sa Western Visayas, nananatiling rice sufficient sa kabila ng COVID-19 pandemic. Narito ulat ni Radyoman Maggie Maleriado ng RMN Iloilo.
Nananatiling sapat ang supply ng bigas sa Western Visayas sa kabila ng kinakaharap ng pandemya sa COVID-19. Sinabi ni Regional Executive Director Remelin Recoter na rice sufficient ang Western Visayas sa unang semester ng 2021 kung saan umaabot sa 138% ang rice sufficiency level ng reyon sa East. Sa kabuuan nangunguna ang kapi sa Western Visayas na may 186.76% sufficiency level. Pumapangalawa naman ang Antique na may 181.17%, pangatlo ang Iloilo Province na may 169.30% at Guimaras na may 152.48%. Hindi naman naabot ang rice sufficiency level sa Aklan na may 93.66% at Negros Occidental na may 87.19%. Sa kabila nito, mataas pa rin ang rice production sa reyon sa East na umaabot sa 181,600 metric tons ngayong taon. Ayon kay Recoter, ang Western Visayas ang isa sa may pinakamataas na produksyon sa buong bansa. Sa kabila ng pandemya, itinuturing na saving grace na ekonomiya ng Western Visayas ang sektor ng agrikultura. Mula sa Iloilo City, ako si Maggie Malaryado, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Okay, maraming salamat, Maggie Malaryado. Samantala, pagiging permanent status ng provisional teachers sa Bangsamoro Region isinusulong sa BARM government. Narito ang ulat ni Radyoman Roy Holgado ng IFM Cotabato. Isinusulong ngayon ng mga mambabatas sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM government ang panukalang pagkakaroon ng permanent status ng mga guro na non-passers ng Licensure Examination for Teachers o LEP at nakapagsilbi na sa rehiyon ng 10 taon. Nakasaad sa BTA Bill 122 o mas kilala sa tawag na Provisional Teachers Act of 2021 na naglalayo na bigyan ng permanent status ang provisional teachers sa rehiyon bilang pagkilala sa naging kontribusyon, expertise at taon nito sa pagseserbisyo. Magiging permanent ang kanilang status kapag nakapagpasa sila ng mga kaukulang dokumento kabilang ang katibayan na patuloy pa rin silang nagtuturo sa rehiyon at pasando sa qualifying exam na inihahanda ng Ministry of Basic, Technical and Higher Education o MPHTE BARM. Samantala, ang mga guro naman na nakapagturo sa loob ng mas mababa pang sa 10 taon ay kinakailangang maipasa ang LET examination sa loob ng 2 taon. Ipinasali na BARM members of the Parliament o MPs Abdul Rauf Makakua, Edward Guerra, Jaur Rahman Adyong at Abdullah Hashim ang proposal nito sa isinagawang BTA regular session. Sa ngayon, umabot na sa 20,000 ang mga guro sa ilalim ng MPHTE BARM. Mula sa Cotabato City, ako si Roy Holgado, nag-uulat sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Roy. Sa Surigao City naman, 8 tindahan nasunog. Radyoman Jojo Ferrol nag-uulat mula sa RMN Surigao. Nasunog ang 8 mga tindahan sa Cascag, Barangay Washington, Surigao City kagabi. Ayon kay City Fire Marshal Inspector Abel Dugdugan, nagsimula ang sunog alas 11 kagabi sa isang Paneteria Bakery na pamamag-aari ng isang Alberto Adelius Jr. at kumalat sa iba pang mga establishmento. Tumagal ng mahigit 1 oras ang sunog at nasa 1.1 million ang estimated damage. Hanggang sa mga oras na ito, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa naturang pangyayari. Mula sa Surigao City, ako si Jojo Ferrol, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Jojo. Sa Davao naman, Davao Police at Task Force Davao naka-alerto kontra sa banta ng terorismo. Narito ang ulat ni Radyoman Renz Barbarona. Tinigiplan ng Task Force Davao ang kanilang pagbabantay ng seguridad sa lungsod kaugnay sa impormasyon na ipinadala ng Japanese Embassy sa Manila tungkol sa posibleng terror attack sa Southeast Asian countries kasali na ang Pilipinas. Sa panayam ng RMN Davao kay Task Force Davao Commander Colonel Darren Comia, anya sineseryoso nila ang lahat ng matatanggap na reports pero patuloy pa nilang binavalidate ang nasabing report. Ayon kay Comia, kahit wala silang natatanggap na specific threat sa lungsod, mas pinapaigting nila ang seguridad sa checkpoint ng border control dito sa Davao. Sa ngayon, naka-heightened alert status pa rin ang Davao City. Samantala, hindi rin nakababa ang guard ng kapulisan sa lungsod sa pagbabantay ng seguridad kung saan sinabi ni Davao City Police Director Kirby John Craft na nakatakdang magpupulong ang security forces para sa karagdagang proteksyon ng seguridad dito sa lungsod. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Renz. Samantala, sa Cagayan de Oro, halos 700 bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 10. Yan ang ulat ni Joanna Ricote mula sa RMN Cagayan de Oro.
Umabot sa 699 ang bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 10. Ito ay base sa datos na ipinalabas ng Department of Health Center for Health Development, Northern Mindanao. Ito ay binubuo ng mga local cases na kinabibilangan ng 304 mula sa Bukidnon, 8 mula sa Camiguin, 64 mula sa Lanao del Norte, 69 mula sa Misamis Occidental, 92 mula sa Misamis Oriental, 102 mula sa Cagayan de Oro City at 60 mula sa Iligan City. Dalawa ang naitalang namatay dahil sa naturang sakit. Dahil dito makit na sa 2,155 ang bilang ng mga namatay sa COVID-19 sa Region 10. 272 naman ang bilang ng mga nakarecover sa COVID-19. Sa kabuuan, umabot na sa 69,639 ang total confirmed case ng COVID-19 sa Region 10, kung saan 67,193 sa mga ito ay local case at 2,446 ay mga ROF at LSI na nagpositibo sa COVID-19. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Salamat Joanna mula sa RMN Cagayan de Oro. Samantala po ay susunod, nako ito malaking problema rin ito. Sana maraming yung mga may ganitong kaso rin ay makinig para alam nila kung anong dapat nilang gawin. Kasi ito ay hinaing ng isang dating guro kaugnay sa inutang niyang bahay at lote sa Pag-ibig Fund na nagkaproblema, tila hindi niya nabayad ang kanyang utang, tapos ay naibenta na ang kanyang bahay. Ayan, sa pagbabalik po ng Basta Promdi, Lodi. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred Delos Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, sa Drilon, Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alfred Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada, o anumang infrastruktura? Sa Alfred, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alfred Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred Delos Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, sa Drilon, Basta Promdi, Lodi! November 1996 po nang mag-housing loan ng isang retired teacher na si Edema Orda sa Home Mutual Development Fund o mas kilala bilang Pag-ibig Fund. Nagkaproblema siya sa pagbabayad kasi ni-restructure noong September 2000 ang loan for 20 years. Taong 2016 nang nagkaroon ng gap sa kanyang pagbabayad dahil namatay ang kanyang asawa. September 20, 2016 nakatanggap siya ng Notice of Redemption. Pero September 23, 2016 ang nakalagay na petsa dito. Okay, so parang advance yung petsa. Kahit September 20 niya natanggap. Kinabukasan, September 21, nagpunta siya sa HDMF office sa Calamba, Laguna para bayaran sana ng buo ang kanyang property dahil natanggap na niya ang kanyang retirement pay. Hinanap niya ang officer in charge na si Esperanza Balilo pero naka-leave daw ito. Sinabihan umano ni Ginang Orda ng office mate ni Balilo na si Elvira Hader na maghintay na lang ng iba pang notice. July 2017, nag-follow up ulit siya sa opisina ng Pag-ibig at hinanapan siya ng notice. Pero wala siyang maipakita dahil hindi naman siya nakatanggap ulit ng anumang notice hanggang 2019. August 31, 2020, dumating sa bahay si Ginang Orda. Dumating sa bahay ni Ginang Orda ang isang Aralyn Hapin.
Okay. Nabili na raw niya ang bahay na tinitirhan ni Ginang Orda at pinaalis na siya nito kahit merong pandemya. September 9, 2020, nagpunta si Ginang Orda sa Pag-ibig sa Kalamba pa din para bayaran na lahat ng kanyang utang. Pero pinagpasapasahan lang daw siya. Sinabihan daw siya ni Elvira Hader na sumulat na lang at iwan ito sa drop box. September 21, 2020, pumunta ulit si Ginang Orda sa Kalamba pero wala raw siyang nakausap at ni-receive lang ang kanyang sulat. Giit ni Ginang Orda, hindi pa lapse ang contract niya dahil may pandemya at may extension pa. Tanong niya, nasaan ang due process of law? Ni wala man lang daw gumabay sa kanya. Ayan, at para ipaliwanag ang kanyang reklamo, makakausap natin sa telepono si Ginang Orda. Magandang hapon po, ma'am. Magandang hapon din po. Opo. Ano po ang itatawag ko sa inyo? Edema po ba? Mrs. Orda po. Mrs. Orda. Okay. Ma'am, magkano po ba ang binabayad nyo buwan-buwan sa Pag-ibig? Nung kayo'y nagbabayad pa? Ang monthly amortization po, 5,193.17. Na eksakto talaga, 5,973. Tama po ba? 5,193.17. 0.17. Okay. Tapos nung natanggap nyo yung Notice of Redemption nung 2016, magkano po ang hinihinging kabayaran para kumbaga parang ano na to, full payment no po, Mrs. Orda? Ang buong kabayaran po. Opo. Wala nga po akong nakausap at wala pong nag-assist sa akin kung magkano. Nung September 2016, wala pong sinasabi na yung wala sulat. Po. Ang sabi sa akin, ma'am, ay maghintay ako ng notice. Opo. Pero ano yung natanggap nyo ng Notice of Redemption noong 2016? Wala pong nakalagay na halaga. Wala po. Ano lang ang nakasabi? I-redeem ko lang yung property. Kukunin na. Pero wala pong amount na nakalagay. Okay. Noong 2016 pa ito. Ang nakalagay po, please be informed that the property you acquired through Pag-ibig Fund housing loan located at the Andaman Village, Opo. Barangay Gulang-Gulang, Lucena City, Opo, has been extrajudicially foreclosed on May 16, 2016. Okay. Further pursuance election. Yun po. So May 6. Ay Notice of Redemption. Ang nakalagay po sa loob ay September 23, 2015. Na-receive ko po ay September 20, 2016. Ang nakalagay sa loob ay 2015? Almost 1 year. 2015. So September 23, 2015 ang nakalagay sa loob. Opo, pero sa loob ng sulat. Opo, pero natanggap nyo 1 year later. Opo. September 20, 2016. Right. A year later. Nung pumunta kayo, ay hindi kayo pinansin. So, wala kayong nagawa. Tama po. Nagtanong nga po ako nung right after, kinabukasan, nung tanggap po ang sulat. Opo. Nagtanong ako sa Pag-ibig dito kung sino ang taong lalapitan ko. Opo. Binigay nga po yung Esperanza Balilo. Opo. Pagdating ko po sa Kalamba, on leave ang tao. Opo. Ang nakausap po ay yung office mate. Tapos ang sabi, ay mag-antay pa kayo ng isang notice. Napasign lang daw nun, hintayin ko na lang ang another notice. Dahil po malayo kami, hindi ko na-follow up agad-agad. Okay. At mag-isa ako. Opo. Hawak nyo itong binasa nyo sa akin, yung Notice of Redemption. No? Hawak nyo rin yung original housing loan ninyo. Nasa inyo. Original housing? Opo. Yung loan, yung simula pa nung umutang kayo 1996.
Lahat po ay intact sa akin, pati Opo. po receipt. Okay. Since So, the beginning. kayo po ay nandyan sa inyong bahay sa ngayon? Naandito pa po ako, hindi po ako umaalis. Opo, sige. Dahil 25 years na po ako. Opo, huwag kayong aalis dyan. Ay 25 years. Opo. Okay. Ay sabi ko hindi ako aalis. Opo. Dahil nabasa ko na yung more or less yung detalye ng inyong problema, kausapin na natin ang pag-ibig. Si Attorney Kalin Franco Garcia, Vice President for Public Relations ng Pag-ibig Fund ay nasa kabilang linya. Magandang hapon po, Attorney. Magandang hapon po at magandang hapon din Mrs. Orda. Yes. Okay. So, narinig po ninyo no nung binasa ko yung mga detalye nung kanyang problema. Ano po ba ang maaring gawin natin dito? Dapat ba yung pagbili ng certain Arlene ay ano ho ba yon? Is that a completed transaction na po? Oo, tama po. So, under the law po, completed transaction na po ito. Yung Aralyn? Yung kay Aralyn Hapin? Tama po. Oo, siya na po ang nanalo sa auction ng Pag-ibig Fund sa bayan at kung saan nalidahan nila si Mrs. Orta. Siguro po ang nawawala po sa kwento ay noong 2019 po, naka-receive po, ito ang pangalan po ay Mr. Ronald Anthony Orda, na nagpakilalang anak po ni Mrs. Orda ay naka-receive ng isang invitation to purchase. Ano po yung invitation to purchase? Ito po yung parang last chance na para ma-redeem ang inyong property from Pag-ibig Fund. Tapos sabi po dun sa invitation to purchase, puntahan po ang Pag-ibig Fund within 15 days. What date po? What date is that? When in September 4 po. September 4, 2019. Okay. Ayun. Okay. Tapos nung hindi po kami nakarinig after 15 days, pina-auction na po namin yung property. At finally po, before po kami mag-auction, kailangan po itong i-anunsyo sa mga dyaryo. That's part of the notification and due process, no? So, pina-publish po ito sa Philippine Daily Inquirer noong January 30, 2020 at ulit noong March 10, 2020. So, nung nakapublish na po ito twice in Philippine Daily Inquirer, meron na pong bumili sa isang public auction ng Pag-ibig Fund. At ito na po siguro si Mrs. Aralyn ayun. Tama. Si Aralyn Hapin. Okay, balikan natin. So, So, ganito po, Mrs. Orda. So, pinaghahanap po kami ng remedy, no, para matulungan ka. Okay. Ano po? Ngayon po, ang sa pagkaintindi ko po, ang gusto ni Mrs. Orda, tama po ba, at ma'am, sabi na lang po kung tama ang pag-iintindi po, gusto niyo po, yung siyang bahay po, kung saan kayo nakatira yung ngayon, ayun pa, okay, yun pa po ang pabibili niyo ulit. Ang problema naman po ngayon na hinaharap natin ay yung titulo po ng bahay at lupa na yon ay na-transfer na po sa Pag-ibig Fund noong 2018. Na-transfer na po yung titulo ha. At nung na-transfer po yung titulo, pinabili naman po ito ng Pag-ibig Fund yung public auction. So ngayon po, sa mata po ng batas, no, ang talaga po may-ari ay ang Pag-ibig Fund, tapos pinabili po ng Pag-ibig Fund kay Mrs. Aralyn. Kaya po ang siyang may-ari po ng bahay at lupa ngayon sa mata ng batas ay si Miss Aralyn. So ano po yung mga offer namin sa inyo? So naghanap po kami, no. Meron po katabing bahay lang po. Katabing-katabi lang po ng bahay niyo ngayon. Meron din po house and lot that we can offer you. In-offer po ito sa inyo last year. Hindi ko lang po na alam kung pinuntahan pa po namin kayo sa inyong bahay para makumbinse na ito po ang best remedy, best solution na that we can offer you. So, yun po, hindi ko po alam kung ano nangyari sa usapan na yun. But sana po, i-consider niyo po ulit. Okay, pakinggan natin yung side ni Mrs. Orda. Pero, magkano po ba ang offer ng Pag-ibig dito sa bahay at lupa sa katabi? Ano po yung halaga? Ang sabi po sa akin, hindi ko alam po ako exact figure, but
mas mura pa po siya kesa sa bahay at lupa. The redemption price ng bahay at lupa kung saan po nakatira ngayon si Mrs. Orda. Okay. Very good. O sige, Mrs. Orda, nandyan po kayo. Ayan. Hindi po kayo ba sinabihan ng inyong anak? Mahina po ang dating sa akin, mahina. Okay. Masyadong maintindihan. Ganito po. Narinig nyo ba si ma'am? Si attorney, yung kanyang mga paliwan? Hindi po masyadong maintindihan. Opo. Si attorney Kalin, di nyo po naintindihan yung sinabi niya? Hindi po masyadong Okay, ganito po. May dumating po noong September 4, 2019 sa inyong bahay na kasulatan na invitation to purchase at tinanggap ng inyong anak. Alam nyo po ba yon? Hindi po nakarating sa akin. Ako po'y bagong nagpapagaling ng 2019. Okay. Dahil 2018, na half body stroke ako. Okay, ma'am. Ang tumanggap ang anak ninyo. May anak kayo? Ay, ang anak ko po ay wala dito lagi. Anong pangalan, attorney? Attorney Kalin? Ng anak ni ma'am? Ronald Anthony Orda. Ronald Anthony Orda po. Tinanong ko po at ang anak ko ay nagtatrabaho sa Maynila. Hindi naman niya. Okay. Hindi niya alam. Pero ganito po ang nangyari. Ma'am, ipapaliwanag ko kasi baka sabi nyo hindi nyo narinig. Yung sulat na yun noong 2019 ay binigyan kayo ng 15 araw para mabili na ang inyong bahay. Dahil nga naremata, di ba po? Parang hindi nyo na nabayaran dahil sa mga problema na nangyari sa inyo. Kaso hindi kayo tumugon. At na-auction, ganito po, patapusin niyo po ako kasi may magandang solusyon ang pag-ibig sa inyo. Maging bukas po ang isipan ninyo. Ganito po nangyari kasi po dahil sa panahon na dumaan na, ay nabili na nitong Aralin Hapin ang inyong bahay. Dahil po sa hindi pagtugon dun sa sulat, na publish na sa dyaryo na ito'y in-auction, pero meron pong offer sa inyo ang Pag-ibig na bahay na katabi nyo po lang. At mas mababa pa raw po, sigurado, Attorney Kalin mas mababa. Yung po ako information this morning. Mas mababa ang presyo kesa po sa pagkabili ni Aralin sa inyong bahay. Kayo po'y bukas ba dun sa ganong solusyon? Alin pong katabi? Ay, Ma'am Orda, hindi ko na po alam kung ano yung eksakto. Basta ang sabi lang po sa akin, katabing-katabi lang po. At pinuntahan po kayo last year ng Pag-ibig Fund para po nga po ma-explain na meron daw po katabi na pwede nung bilhin. And available pa up to now? Yes po, I confirmed po this morning, available pa po. Mrs. Orda, natatandaan nyo rin po ba na binisita kayo ng Pag-ibig last year ukol dito? Opo. Okay. Si Elvera Hader po sa isang lalaki. Okay. Na ako ay inooperan. Opo. Ng lote. Ang sabi ko, bakit ako ang ooperan nyo? Ba't hindi yung bumili? Dahil ang gusto ko, itong property ko, na dito na ako matagal na. Okay. Ganito po kasi ang pangyayari, di ba po? Dahil nga nagka-problema kayo sa pagbayad at syempre bilang institusyon po na na responsable rin naman itong Pag-ibig, hindi pwede nilang hayaan na ang mga utang sa kanila hindi nababayaran po. Ganun na nga ang nangyari. Pero ang maganda nga, alam mo, yung ibang bangko, walang ino-offer na ganyan. Sorry ka, namremata na bahay mo, sorry. Ito, meron offer sa inyo. Lilipat lang kayo sa Basta, attorney, talagang sinisiguro nyo na ito'y katabi lang, malapit. Katabi. And the same features. Ay, po, hindi ko masisigurado kung same features. Basta po katabi siya. Okay. Ma'am. Cheaper. Cheaper. Hindi nyo ba inalam kung saan? Sinadya na nga kayo dyan Ma'am, Mrs. Orda. Hindi nyo inalam.
Kasi po, wala akong natanggap na foreclosure. Hindi ko natanggap yung kanilang redemption. Ako po'y nakahanda noon pa. Oo nga, pero po, ang pangyayari ay nakahanda kayo nung 2016. Ang nangyari po, 2019, natanggap ng inyong anak. Hindi na po natin maibabalik ang panahon. Hindi po nakarating sa akin yun. Hindi po natanggap. Tinanggap daw po ng anak ninyo eh. Meron naman kayong hawak, no, Attorney Kalin, na proof? Papel, yes? Oo. Meron po. Meron po silang pinanghahawakan. May pirma po. At nakasulat po na pangalan sa ilalim ay Ronald Anthony Orda. Okay. Tapos sila nilagay po, relationship to the borrower. Sabi po niya, son. Okay. Ma'am, this is a very unique opportunity na bukas po ba kayo na pwede kayong sadyain ulit ng pag-ibig at ipakita sa inyo itong bahay na malapit lang sa inyo na mas mura nyo pa mariredeem. Sabi nyo handa kayong mariredeem, di ba? So, opo. Ito, katulad rin naman po. Hindi kayo lalayo. Ayaw nyo ba yan? Meron pa kayong lilipatang iba na, alam nyo, meron kayong bagong pagkakaabalahan. Bukas po ba ang isipan ninyo? Ma'am? Kasi dito sa hanay namin, Opo. 4 kami, isa na akong natitira. Okay. Kasi ganito po, ma'am kahit hindi nyo pwedeng ipiigiit na kayo ay tumira po dyan dahil may nakabili na po Pero ito nga ang magandang balita ng and I'm very happy. This is, alam nyo, maging masaya kayo kasi ang ibang financial institution wala nang ganyang-ganyang merong kaming offer. Naghahanap sila ng solusyon para sa inyo. Open po ba kayo, ma'am? Ay, iisipin. Ma'am, tatanong ko po doon sa aking kanino po? Tita. How? Kasi po, yung tita ko ang nasagot sa akin, nakuhanin ito. Attorney, what can you say to ano pong pwede niyong sabihin kay Mrs. Orda na magiging bukas ang kanyang isipan dito sa offer ninyo? Ako, Mrs. Orda, nabasa ko rin po kasi sa liham niyo na sinabi niyo po kayo po ay nag-file na ng kaso. Alam niyo po pa nag-file ng kaso, di nagbabayad pa po kayo for lawyer's fees, no? So, karagdagang payment pa po yun. So, bibigyan pa po yung bulsa. At sa aking abang opinion na lang po ito bilang isang abogado, pwede po magtagal ang kasong yan. Ito po, habang available pa po yung bahay at lupa na katabi nyo lang po, sana po i-take advantage na natin. So, in fact po, available pa po siya ngayon dahil swerte lang po tayo. But in truth po, ay pinapo-auction na rin po ito ng pag-ibig fund. So, dahil po nga kami ay isang institution, hindi po magbigay, pwede kami magbigay ng special special or favored treatment sa ating mga borrowers. So habang available pa po, sana po ay you take us up on our offer na. Why not? Pero Attorney Kalin, what is sana we can have more details about this property. Is it in good condition? Is it the same size? Yung ganun po. Tama po. Sige, yes, definitely po, Mrs. I acknowledge po na I don't have the complete details of the property now. So, baka in a state of disrepair, hindi natin alam. Baka mamaya bulok-bulok na, hindi natin alam, di ba? Pero Mrs. Orda, huwag niyo pong isara ang inyong isipan. Kasi, alam niyo, very unique opportunity ito, ma'am. Hindi po ako sumasama. Baka po mamaya, ay another problem ang makreate dun sa ibibigay sa akin. Ma'am, because you know what? Yung naghabla ba kayo sa pag-ibig? O yun ang inyong iniisip? Ma'am? Kasi po ay ako'y pinaalis na nung talaga. Kasi po siya talaga na ang nagmamay-ari niyan. Ganun po ang naging pangyayari. Hindi na natin maibalik ang panahon kung sinasabi niyong hindi kayo pinansin noong 2016. Parang moot and academic na po yan Hindi na natin pwedeng balikan.
Kasi, Ma'am, ganito po, wala naman kasi akong natatanggap na mga letter. Ma'am. Natanggap ko nga yung redemption, ay pumunta naman agad ako. Oo nga, Great pero month ako hinayaan yung dumaan ng panahon eh. Di ba po? Ay, wala po kasing nadating na notice. Okay, ganito na nga po eh. Ito, may inihahain na po sa inyong magandang solusyon na tignan po ninyo. Isang lupa at bahay malapit sa inyo na mas mura pa sa pagkakabili ni Aralin sa inyong bahay. Open po ba kayo? Pwede kayong sadyain dyan. Siguro naman pwede nilang lakarin, no? Attorney Kalin, yung bahay, pwede nilang puntahan. Opo, ang pagkaka-describe po sa akin ay tatawid lang daw po ng daan. O, tatawid. At yun na po yung bahay. Ayun. Ano pong street? Dito rin po sa Naku, Andaman? Mrs. Orday, hindi ko po alam yung detalye ng street ngayon. Pero kung bukas po kayo, pag-usapan po natin, ma'am. Oo, pwede po namin kayo puntahan ulit. Ayun. Okay po ba? Tapos, susundan po namin ang storyang to. Huwag kayong mag-alala. Ma'am? Pwede kayong sadyain. Pwede naman po. Ayan. Tignan ninyo, wag niyong isara ang inyong isipan, tignan niyo yung bahay, at tignan niyo anong kondisyon. Pwede rin naman siguro makipagtawaran sa pag-ibig o makipag-usap na kung ano yung kakayanin niyo po. Kasi po... Ang tanong ko lang po ay kung saan dito. Eh, tatawid lang daw po eh. Katabing-katabi. Yun ang pagkakasabi ni attorney. Attorney, hindi po ba? Opo. We will have more details. Basta, payag kayo na puntahan kayo dyan ng pag-ibig, ma'am? Opo, ayan. Ayun, maraming salamat. Ayan ang simula. Yes. Opo. Okay. So, Attorney Kalin, susubaybayan namin tong kasong to, ha? Pero ito siguro, ano pong masasabi niyong advice, attorney, sa mga, may mga nagdi-default sa loan or merong dumaan ng panahon, we can't help it. Mahirap talaga ngayon ang pera. Ano ang maa-advise mo? Pwede naman nilang lapitan ng pag-ibig para mag-restructure, di ba? Humingi ng palugit. Tama po. Sa mga hindi po ngayon nakapagbayad ng kanilang monthly amortization, ay unang-una po ay huwag kayong matakot na lumapit sa pag-ibig fund. Ang lagi kong madalas na naririnig ay bahala na si Batman. Ako, huwag pong ipabahala kay Batman. Okay. So, meron po kami tinatawag na home saver program. So, ano po ito? May 4 po kaming remedy na ino-offer sa mga hindi na nakakapagbayad ng kanilang housing loan. Yun po, lapitan po kami. Ito po yung aming contact numbers. Dial 8 pag-ibig or 87244-244. At pwede rin po kami i-email contact us at pag-ibigfund.gov.ph. May pangalawa po akong point. So, pag po kayo mawalan ng pag-asa, sapagkat ang pag-ibig po, may tinatawag na remediation cycle. So, kung matagal na po kayong hindi nakakapagbayad, may pag-asa pa po. Dahil, unang-una, from the time po na hindi kayo nakapagbayad, usually po nagbibigay kami ng 1 year bago kami mag-foreclose. Imagine mo, 1 year bago kami mag-foreclose. Okay. Kunyari, 1 year na, hindi pa kayo lumapit, na-foreclose na namin. Anong mangyayari? Meron pang isa pang taon, bali 2 years na yan, di ba? 2 years na kasi meron kayong 1 year to redeem. Yung po yung pinag-uusapan namin ngayon, Mrs. Orda. So 2 years from non-payment, hindi pa namin kayo papaalisin sa inyong bahay. Paano kung nabili na ng pag-ibig fund yung property? Nag-expire na yung redemption period, ano mangyayari? May third and last chance po kayo. Ito yung tinatawag namin na invitation to purchase. Pag nakita po niyo yung nakalagay po invitation to purchase, wag na wag pong itatapon. Very important po yun. It is your last chance to buy your property from Pag-ibig Fund. So imagine niyo po, 3 chances in all, totaling almost 3 years from date of last payment. So wag po kayong matakot. I encourage all of you, kahit hindi na nakakapagbayad, lumapit po sa amin. Yeah, wag ipagpaliban na parang bahala na si Batman. Wag po ganon. Mrs. Orda, nandyan pa po kayo. Ma'am. Bakit
ang taas ng rate interest ng pag-ibig, 16%. Mas mataas pa sa bangko. Mrs. Orda, oo, hindi ko po alam kung ano yung 16% na yon. Ang rates po ngayon ng pag-ibig fund ay naglalaro po sa 5 to 7%. Hindi ko na po sure kung saan nyo nakuha yung 16% Ang na nakalagay interest po sa akin, 16%. Saan po yan? Ano yung sinasabi niyong papel na yan po? Sa pag-ibig po, yung ipinadala sa aking exhibit number 3. Ano, pakibasa po, ma'am. Loan value, principal amount, loan value, principal amount 355, term 20 years, interest rate 16%, monthly amortization is 5,193. Is that 16% spread over the 20 years, ma'am? 16% po. Okay. Teka. Nagko-compute si Attorney Kalin. Okay. So narinig ko po kanina na 1996 po kinuha yung pag-ibig housing loan na ito. So maaari po na hindi ko po dinidiscount no, Ma'am Ces at Mrs. Orda. At that time, At that time, baka nga po 16%. Right. Pero po, ngayon sa pag-ibig fund, pwede po kayong lumapit. Ang tawag po doon, repricing. So, pwede kayong magpa-reprice. Kasi po kung iisipin nyo 16% in 1996, ngayon po taong 2021, nasa 5% lang po ang interest rate ng pag-ibig fund. Per year po, per year. So, malayo-layo. So, again po, sa ating mga housing loan borrowers, again, na medyo matagal na ang housing loan, ito 1996, kahit po year 2000, lumapit po sa pag-ibig fund, pwede po kayong magpa-reprice. Reprice po yung tawag doon. Okay. So, mabalik tayo sa ating parang solusyon o unang step. Mrs. Orda, antayin nyo po ang pag-ibig na sumadya sa inyo para ipakita ang option kung saan kayo pwedeng lumipat at pwedeng mabili na lupa at bahay. Opo? Pagkatabi ko lang po. Opo, yun ang pagkasabi. Sige po. O yan. O sige. Susubaybayan namin ang inyong sitwasyon para kayo ay masiyahan. Bawat party, ang pag-ibig at kayo ay magkaroon ng parang win-win solution dito sa problema nyo po. Okay, ma'am? O, sige po. Maraming salamat. So, Attorney Kalin, nako, I'm sure marami ang nasa sitwasyon ni may ganyang problema, kagaya ni Mrs. Orda, na hindi nakabayad at baka hindi napansin na basura yung mga sulat. Di ba? So, ulit yung mga contact numbers and hopefully we can post it also on our screen, ha, para makita ng ating audience. Sige, ma'am. Attorney. Sige, ito po. Okay, ang Pag-ibig Fund hotline po ay just dial 8-PAG-IBIG or 87-244-244. Pwede din po kami i-email, contact us at pagibigfund.gov.ph at pwede din po kami i-chat sa aming website www.pagibigfund.gov.ph. Lahat po yan, yung contact details na yan ay bukas po 24/7. So, Attorney Kalin, can they go, may face-to-face bang pagpunta sa pag-ibig o wala? Puro email? Ngayon po by appointment. Okay. Pero ito po, dahil po last year, sinadya na namin napuntahan si Mrs. Orda, pwede po namin yan gawin ulit. O, sige. Balitaan nyo kami, Attorney Kalin, ha? Opo. Gusto namin magka-happy ending dito. Kami din po. Okay, very good. Thank you very much, Attorney Kalin Franco Garcia ng Pag-ibig. Vice President po siya ng Public Relations. Ayan. At saka syempre kay Ginang Orda sa kanyang pagbahagi ng kanyang problema. Si Ginang Edima Orda ay sana magkaroon ng solusyon sa kanyang problema. Kung kayo po ay may problema sa inyong barangay, munisipyo, syudad o probinsya, mag-text lang po, tumawag sa aming hotline 0998-978-2971 para sa Smart, 0917-160-0611 para naman sa Globe. O mag-email sa Basta Promdi, Lodi @gmail.com. Ayan. Mamaya,
ipopost natin yung mga contact numbers ng Pag-ibig dahil sa tingin ko lang, marami ang may ganyang problema na hindi nakakabayad, natatakot lumapit. Pwede po kayo mag-restructure, humingi ng ng repricing kung mataas ang interest rate nung kayo ay umutang. Kasi ngayon mababa na, pwedeng ganon. Ayun. So, alam nyo, hindi po puro mga nakaka-stress, Drilon, na problema dito sa Basta Promdi, Lodi. Meron din tayong mga inspiring stories, mga nakakataba ng puso, nakakabigay ng magandang ideya sa inyo, nakaka-good vibes. Ayan. So, mamaya kikilalanin natin ang ginang na nagsilbing inspirasyon di lamang sa kanyang pamilya, kundi maging sa kanilang komunidad dahil sa kakaibang sipag at diskarte sa buhay. Wow! Gusto ko yan makita. Sa pagbabalik yan ng Basta Promdi, Lodi. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred Delos Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, sa Drilon, Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Makapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Makapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred Delos Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, sa Drilon, Basta Promdi, Lodi! Okay, may mga pahabol tayong Promdi Patrol. Promdi Patrol! Patrol! Sa Ilog Negros Occidental, 4 ang patay habang 2 ang sugatan sa panig ng mga rebelde sa enkwentro laban sa Special Action Force Battalion ng PNP. Narito ang ulat ni Radyoman Albert Hider ng RMN Bacolod. 4 ang killed in action sa panig ng mga rebeldeng New People's Army laban sa 6 Special Action Force Battalion ng Philippine National Police sa sitio Balik-Balik, Barangay Tabo, Ilog, Negros Occidental. Ayon sa kay Police Lieutenant Rolly Undoy, Deputy Chief of Police ng Ilog Municipal Police Station, patuloy ang kanilang ginagawang investigasyon lalot na sa identity ng mga namatay at mga sugatang rebelde. Kinumpirma naman ito na isa ang sugatan sa panig ng PNP pero nasa mabuting kalagayan na. Na-recover sa encounter site ang 4 na M16 Armalite rifles habang nagpapatuloy ang clearing operations. Kasama mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Henner. Tatak naman! Thank you, Albert. Sa Cebu City, LGU hindi magpapatupad ng bakuna bubble sa mga simbahan. Narito ang ulat ni Radyoman Ken Halinea. Hindi magpapatupad ng tinatawag na bakuna bubble ang lokal na pamalaan sa lungsod ng Cebu para sa mga simbahan sa lungsod. Nilinaw ni Emergency Operations Center Deputy Chief Implementer Councilor Joel Garganera na ang kasalukuyang executive order sa Cebu City na nagpapatupad ng bakuna bubble ay para lang sa mga non-essential businesses, para sa mga dine-in at personal na mga serbisyo katulad ng spa, saloon, sports venues at iba pang mga enclosed establishments at hindi kasali dito ang simbahan. Ayon kay Garganera, ipinauubayan ng lokal na pamalaan sa lungsod sa mga simbahan na mahigpit na pagpapatupad ng kanila mga health protocol para sa sariling kaligtasan ng mga miyembro nito at sa mga parokiyano. Maliban dito ay umaasa din si Garganera na tumulong ang simbahan sa paghimok sa kanila mga workers, mga members at mga parishioners na magpabakuna laban sa COVID-19. Kasama mo sa Arimen Cebu ang ining Radyoman Ken Galinea, Tatak Arimen. Thank you, Ken Galinea. Alright, so dumako tayo sa ating parang
inspiring story of the day. Ayan. Umani ng paghanga ang isang ginang sa Miag-Aw, Iloilo dahil sa ipinamalas niyang kakaibang kasipagan at diskarte sa buhay. Para masuportahan ang kanyang pamilya, pumasok siya sa iba't ibang trabaho at nagpursige para makatapos ng pag-aaral kahit na siya'y may edad na. Naku, kilalanin natin siya sa report na to. Ada pa ka, bumangon ka lang, carry bells. Siya si Loreline Noblesada, salt maker o asindera sa Miag-Aw, Iloilo. Asawa siya ng isang mangingisda at mayroon silang 9 na anak. Para masuportahan ang kanilang pamilya, naging katuwang ng kanyang asawa si Loreline na pumasok bilang fish vendor, on-call masahista, personal security guard, church leader, caregiver, pati na ang pagiging traffic enforcer. Sa kabila nito ay naisingit pa niya ang pag-aaral at nagtapos ng Bachelor of Science in Social Work sa edad na 42. Nakakuha kasi siya ng scholarship dahil sa pagiging aktibo niya sa church service at pagvo-volunteer sa parochial school ng kanilang bayan. Naipasa niya ang licensure exam para sa social workers at nagtatrabaho na ng full-time sa Department of Social Welfare and Development. Pinasok din niya ang paggawa ng organic salt. Katuwang niya ang kanyang pamilya rito at lahat ng materyales na gamit nila ay makikita lamang sa paligid tulad ng kawayan. Di naglaon nakipag-partner si Noblesada sa Coastline 5023 ng DOST PCAARRD UP Visayas Fisheries. Pinangalanan niya ang kanyang produkto na Dipol Budbud Sea Salt. Pinatunayan ni Loreline na sa pamamagitan ng sipag at tiyaga at kakaibang determinasyon, may pag-asang umunlad ng buhay ng bawat isa. Nako, at makakasama natin sa Zoom. Nako, I'm so happy kasi gusto ko siyang makita. Si Loreline Noblesada. Magandang hapon sa iyo, Loreline. Ay, magandang hapon po, ma'am. Ay, nako, gusto kong bumili ng asin sa iyo. Paano ba? Pwede? Pwede ba mag-ship sa Manila? Po, ma'am. Loreline, ang ini-imagine ko, sabi kasi dito, nakatapos ng pag-aaral kahit may edad na, but you look so very young. Sa tingin ko, yung itsura mo ay dahil abala ka sa maraming gawain, ano? Saan ka kumukuha ng lakas at energy para gawin ang lahat ng yan? Doon po ako, ma'am, kumukuha ng lakas sa Panginoon po, ma'am. Sa panalangin, always running at the foot of the altar of my inner self. At saka sa ano po, ma'am, yung sa pagmamahal, na yung pagmamahal ang nagsusustain po sa akin sa mga hirap at pait ng buhay. Kasi ito ang chosen life ko eh. Ito ang gusto ko sa buhay ko na mangyari, na magkaroon ng maraming anak kasi masaya. Ilan ba ang anak mo, Loreline? Ay, ano na po ngayon, ma'am? 8 plus 1. 9 na po lahat. 9? 9 at the age of 42? 46 na po ako ngayon, ma'am. 46. When was your last pregnancy? Noong 2019 po, ma'am. Talaga? Nung pumunta po kami sa ABS-CBN, nung magkasama kami nila Coco Martin, ma'am, sa Station ID, Christmas Station ID. Pag-uwi namin after a week, nanganak po ako, ma'am, ng ika-number 9. Wow! Anong ipinangalan mo? Coco Martin ba? Alias Coco lang po, ma'am. Alias Coco. Ayan, kaya pala kailangan mo talagang kumilos at kumayod at gumawa ng iba't ibang trabaho, iba't ibang skills ang meron ka dahil ang dami mong anak na kailangang pag-aralin. Ang panganay mo ba nag-aaral na? Ay, nagtatrabaho na? Yung panganay ko po, ma'am, nakapagtapos na po siya ng criminology. Okay. Tapos ano po siya, private custodian at saka volunteer barangay police. Ah, very good. Ang youngest... Tapos yung pangalawa po, ma'am, ang nakapagtapos rin po ng Marine. Pero ngayon, po siya, call center agent po, ma'am. Oo, kasi wala masyadong paglalayag ngayon, di ba? Mahirap. Opo, ma'am. Okay, yung pangatlo naman...
Tapos po ma'am, may dalawang college po ako, dalawang high school at dalawang elementary at bunso. Yun po ma'am. Natatandaan mo ba sila pag tinatawag mo mga anak mo? Siguro lahat ng pangalan tinatawag mo muna, no? Parang sa aking 4 na anak, ganun ang pangyayari minsan. Ano pa kaya yung 8? Ay, Siyam, di ba? Siyam po. Oo nga. Opo. Sabihin mo, wag ka muna bigyan ng apo, ha? O ngayon, full-time ka sa DSWD, tama ba? Ay, hindi po ma'am. Nag-focus po kasi ako sa paggawa ng asin. Kasi bilang isang registered na social worker, nakikita ko po yung advocacy na ito pala na paggawa ng asin na ginagawa namin sa traditional na pamamaraan ay napakaganda po ma'am. At isa po ito talaga sa kultura ng Yagaw, Iloilo na kung saan ito ay mula pa noong 1820s. Correct. At saka, wag mong buhayin mo yung tradisyon na yan. Wag mo kayang maglaho. Okay? Kaya po nagpapasalamat po talaga ako dito sa Coastline 5023 ng UP Visayas dahil po nabigyan kami ng pagkakataon na talagang maitaguyod ang itong klaseng business para po na magkaroon ng social impact sa community. Ang katulad ko na social worker, magkaroon po ng social impact na ma-empower yung family, yung mga tatay, mga nanay, mga bata. Kasi yung paggawa ng asin, naririyan lang po talaga yung resources, ma'am. Okay. Yung tubig dagat, buhangin. Tama. So ilan ba ang nabibigyan mo ng livelihood at trabaho dyan sa ginagawa mong parang Parang, how would you call it? Yung salt na galing pang 1800s. Opo. Ang bali ma'am, yung paggawa ng asin na ito, nagsimula po kami parang heirloom salt ang tawag siguro, no? Parang heirloom. Opo ma'am, opo. Oo. Sige, go ahead. Ang bali ma'am, nagsimula kami, buong family lang muna kasi mahirap po na magkuha ka ng mga tao na hindi mo bala na experience. Mas maganda na nagsimula kami as a family para ma-experience ko na ito pala kahirap gumawa ng asin. Ganito, ganyan. And then later, yung natutulungan namin, yung mga tao na nasa paligid. Kasi hindi na sila pupunta sa ibang bayan na bibili ng asin, naririyan lang po. Tapos na ibabalik ko yung barter na yung taga-bukid na mga mamamayan dito sa Miagaw, ang pumupunta sila sa amin at nagbabarter. Halimbawa, saging, barter na ng asin. Palitan po kami, ma'am. Kasi dati naman ang asin ay parang currency di ba? Opo, ma'am. At one point in time, wow, wonderful. Nako, sabik na sabik ako makabili. Paano ba? Basta kukontakin kita o order ako, babayaran ko yung shipping. Or through Coastline, ma'am. Sige, Coastline. Okay. So, ngayon, naituturo mo na ito kasi sabi mo nga, nagsimula kayo as a family, na-transfer mo na yung parang skills and yung anong kailangan gawin sa paggawa ng asin. Mahirap bang gawin? Ay, mahirap gawin, ma'am, kasi ang traditional po talagang everyday na i-water mo yung buhangin na ginagamitan noon po ng bayong. Yung buong kawayan na nasa dulo niya merong sprinkler. 3 times a day mong didiligan yung sand, yung buhangin para ito ay maging saturated po, ma'am. Parang ganun kasi kailangan po yan sa filtration at sa crystallization process. Wow, parang gusto ko na talagang tikman yung asin mo na yan So Lorly, ito naman, ibahagi mo, magbigay ka ng advice sa mga nahihirapan ngayong pandemya. Kasi ikaw, nakikita ko, optimistic ka, may energy ka, malakas ang iyong pananampalataya. Ano kaya ang dapat gawin ng mga nahihirapan, nawawala ng pag-asa, nasa stress, Drilon, sa panahon ngayon? Ayan. Sa panahon po ngayon, ma'am, kailangan po talaga yung
magkaroon tayo ng personal na relationship po sa Panginoon, na yun nga yung sinasabi ko palagi na always run at the foot of the altar of ourselves, na kung saan ay talagang prayer is a necessity po, ma'am. At saka sa buhay po natin, dapat magkaroon tayo ng dulcissimo at mansuetudo. Ano yun? Yung ano yun? Dulce? Yung dulcissimo. Ano yun? Yung dulcissimo, ma'am, yung magkaroon tayo ng sweetness sa ating buhay. Dulce, sweet. Dulcissimo. At saka yung mansuetudo, magkaroon tayo ng gentleness, na hindi palaging hari, palagi kang nagmamadali, pwede bang ang slowly hari lang tayo, yung parang ganun po, ma'am. Espanyol ba yung pinahagi mong yan? Espanyol ka pala. Hindi, ma'am, kasi may live po kasi akong magbasa ng mga aklat. Galing po yan sa mga spirituality ni Saint Vincent de Paul po, ma'am. Dulcissimo at mansuetudo. Mansuetudo. Sweetness and gentleness. Do not hurry. O nga, laging nagmamadali. Minsan kasalanan ko. Laging nagmamadali. Laging nagmamadali. Dapat, hinay-hinay lang. Opo, hinay-hinay. At saka magkaroon ka rin ng good disposition in life. Yes. Na yung aura mo, titingnan mo, ba't ang gaan ang trabaho mo? Ba't ba parang pagod ka? Tapos yung mga tao na nasa paligid mo, halimbawa, ay, maganda si Ma'am Drilon, si Ma'am Bernadette Sembrano, ba't ako pangit? Parang ganun. I-compare mo yung sarili mo. Ikaw, Lorly, napakaganda. Nag-radiate ka ng beauty and authenticity and happiness. Nakikita ko sa screen. So maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Kukunin ko yung contact details mo para maka-order ako ng asin na yan. I am sure napaka-sarap. Mas masarap ang ulam mo kung yung asin na yan ang ginagamit na ginagawa pa natin nung 1800s pa. Bago pa dumating ang mga Espanyol. Tama? Opo, ma'am. Okay, maraming salamat sa iyo, Lorly Noblesada, for your inspiring story. Magandang hapon, mga Ilongga talaga, napakalambing magsalita. Maraming salamat. Sige po, ma'am. Thank you. God bless po. Okay. Ayan baka nababasa niyo yung aking t-shirt na sabihin nyo, madam na madam ang dating. Hindi. Ang ibig sabihin nito, madaming ginagawa. At yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Basta isyong Promdi, ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon, sa ngalan po ni Api Delos Santos. Ayan, Congressman Api Delos Santos, dapat bukas nandito ka na, ha? Sasamahan niyo po kami ulit bukas. Marami pong salamat. Ang totoong